Hey, what's up mga choy? May buntag! Okay, new vlog. Pakita no karon sa inyo unsa ang mga usually ginabuhat kanang after ay kanang magmatab to ko. Nara. A few moments later. Oh baby, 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 my baby, baby， 我却不能失去你。你熟悉，你声音还占领我的心，怎能忘记？想你就像是呼吸。Mo siyang ginabuhat nga basta ka nang after ko maka-exercise gamay nga kanang warm up sa yung buntag we. Ito rin ko mo kuan din kanang akong ginagamit sa pagpahuli kay nani.
sorry ko kabuhat at may nato kung ipang buhat ka to gabrigin ko na gina pangita gina ko ng pasensya sa Ginoo bitaw ay kanang akong ginasik bitaw gid siya first before ko magbuhat na to. I give thanks first kay nakamata ko na ay pang gitagag bagong opportunity na pud nga mabuhi ko diri nga sa kalibutan na before ko magkuha na to God pray ko ug thank you ko kay Lord. You're the God who hears me when I'm crying out for help, when my faith is shaking. Ito siya. Ano siya ang morning, every morning nga routine ang ginabuhat every day. Yeah. Ato, karon 10 minutes after I rest kaon rin ko. Ano siya. Thank you guys sa pagtanaw. Stay safe. God bless. Salamat sa pagtanaw ninyo ha. For more videos, please subscribe, share, and leave a comment down below. Salamat. God bless. Stay safe. Let's pray nga mawala ng COVID para mawala na para makuha ng quarantine and extend. God bless. I love you guys.